Yo! Good day everyone! Sky Ripa here man cannot ride. Welcome to another video. At ito ay para sa mga kapatid nating riders na nagmemensaya sa man cannot ride tungkol sa kanilang problema with big bike riding, yung confidence issue. Let's get to it. Okay, so ito. Napakasimple lang nitong ibibigay ko sa inyo. This is more of a generalization of paano natin aatakihin yung problema na kinukulang tayo sa confidence riding our big bikes. Now, pwede naman talaga na wala kang ka-XP experience. Zero experience sa pagbibig bike. Tapos, raratsada ka ang first bike mo is 400cc pataas. It's doable. It's fine. It's okay. It's okay. Alright? It's okay. <laughs> Kahit pa ang unang-una mong motor ay isa isang Hayabusa, okay, fine. It's, it's, it's doable. Alam mo yan, nasa tao yan, nasa rider yan. Okay? Pero, itong ibibig ko na to, this is more like, Um, ito yung simplified version ng kumbaga ng isang buong syllabus ng training ng riding. All right, ito yung kumbaga kung tipong ang ina-assume ko dito kahit pa paano marunong ka magbisikleta or nakaranas ka na nag na ride ka ng two wheels. Okay? Ngayon kung zero experience talaga, hindi ka marunong bisikleta, hindi ka marunong, that's fine. This is also helpful for you. Okay? So kinukulang sa confidence. Bakit? Ang, uh, kasi nasa first impressions ng mga sumusubok ng big bike una, ang laki, ang bigat, parang mahi, yun, parang mahirap i-ride, parang mahirap dalhin. Yan. Yun agad mga first impressions natin eh. Oh, laki naman nito oh. oh Tapos pag sin... Uy, ang bigat, ang bigat oh, ang laki. Doon pa lang, eh, nagkukos na yun ng panic. Okay? So what I can say is, don't panic, use the basic Basics of riding. At ito na ngayon, yung four fundamental skills. Ito yung mga tipong building blocks ng iba pang skills natin. Alright, so we have vision, throttle control, braking skill, and steering. Now, in this video, um, hindi ko mahihimay-himay itong apat na to sa katunayan, napakarami ko ng videos na ginawa na hinimay-himay ko tong apat na to. So, nasa upload sa na lang yon. Siguro, gagawa na lang ako ng bagong version ulit soon. But, in this case, sa topic ng confidence, I would like to focus on first thing is vision. Okay? Vision. Okay, so bago natin himayin yung vision, sabihin ko lang muna, throttle control and braking control, isa lang ang keyword dyan. Smooth smooth acceleration, smooth deceleration, smooth braking. Yun lang yung keyword dyan, smooth. Ang steering, medyo mahaba-habang usapan to kasi maraming nalilito dito eh. Steering, counter steering, ano yung mga bagay na yan, maraming nalilito dito. Pero for steering, again, it's just a matter of knowing how the bike works. Ang mga Pilipino medyo allergic sa science eh. Pero hindi tayo makakaiwas dun eh. If we know the science behind steering and counter steering then mas ma-appreciate natin, ah, ganun lang pala yun. Yun lang pala yun. Uh, anyway, okay. So, with this too it's being smooth. When steering, it's just knowing how the bike works. Okay? Saka natin himayin yung tatlong to. Ang himayin natin ngayon is vision. Now, for vision marami, marami pa rin akong napapansin na nakakasabay ko sa daan na talagang number one problem, nakatingin lang sila dun sa dinadaanan ng motor. The first 10 meters. Now, that's okay. That is absolutely okay. Okay? Walang problema dun. Kasi you need to scan your surroundings. Kasi pag dito sa Metro Manila, congested ang daan eh napakaraming unpredictables, napakaraming variables na kailangan, I mean, may kasunod ka, may sumusunod sa'yo, may gumigit-git sa'yo sa dalawang gilid, talagang dapat tumitingin ka sa malapit o yung sa peripherals mo. Pero, okay, all right, here it is. Pagdating sa vision in terms of yung talagang riding in a faster pace, hindi maganda na nasasanay tayo na nakatingin lang tayo doon sa unahan na dinadaanan ng motor natin. Kasi wala ka nang magagawa eh. Dadaanan at dadaanan ng motor natin yon So, sa vision, ang palagi nating naririnig is yung look where you want to go. Pero, meron pang mas magandang version yon Look through your intended path of travel. Ibig sabihin, kung saan mo gustong dumaan yung motor, kung anong linya yung gusto mong tahakin, yun yung tingnan mo. Yun yung iskan mo. Ini-scan mo, I'm looking to where I want to go, I want to go there, I'm looking there. Pero ini-scan ko na yan pabalik-balik. Ini-scan, ito yung linya gusto kong kuhanin. Ayan, kasi ito yung maluwag yung linya. Okay? Ito yung linya kong gusto kong kuhanin kasi may kasalubong, may kasabay, may kagitgitan. Ito yung gusto kong kuhanin linya kasi may kasunod ako, may humahabol sa akin. It depends sa situation. Lalong-lalong na sa pacing. Gaano ka kabilis mag-ride? Gaano kabilis yung pacing ng kasabay mo? Diba? So, looking where you want to go is okay. Pero baka mamaya ang nangyayari, looking where you want to go, at eh, tapos itinutok mo dun ang tingin mo, that is target fixation. That is, get, that, that is going to get you into trouble. So, you're looking where you want to go, pero you are scanning, you are looking through your intended path of travel. Siguro pa, para mas maintindihan pa natin, ito na lang yun. Um, i-anti ano mo kumbaga mauna ka lang sa motor mo. Yung tingin natin is nauuna sa motor natin ng as far as we can. 'Di ba? Nandito ko pa lang sa corner na to, kita mo na yung kabilang corner, alam mo na yung gagawin mo hanggang doon. Hindi yung ang kalimitan ko nga nakikita ang mga riders ay nakapako lang doon sa unahan ng headlight. Doon lang sa sinusundang sasakyan. That is that is very dangerous. Kasi hindi mo nakikita, wala kang situational awareness sa paligid mo. Ngayon, if it's an open road, yan yeah, mas forgiving 'yun kasi wala kang kasabay, wala kang kasunod, wala kang kasalubong, walang tumatawid. Nothing. Ikaw solo mo 'yung daan. That's fine, that's okay. Pero 'di ba, public roads, street riding, very unpredictable. Okay. Now, Looking through your intended path of travel, yun yung una ko nabanggit kanina, may nabanggit pa rin ako na scanning your peripherals. di ba diba? Yung sa mga videos na sinashare ko, you scan from left, center, right, center, lalo sa mga intersections. Now, sa mga, mga takbuhan naman sa twisties, you don't really have to scan left, right, or, kasi, I mean, you have your line, eh. nakita mo na yung linya mo. So, you just have to scan your line. Okay, doon ko gusto pumunta, right corner. In-scan ko yung nito. Oh, walang bato, walang lubak, walang tubig, walang langis. Okay, tingin ulit ako doon. Looking through the corner. Looking through the corner. In-scan ko to. Walang tumatawid, walang kasulubong. Okay, lipat tayo. Left corner, left corner. Same thing. We are ahead of the bike. Kasi believe it or not, yung reaction time natin, hindi tayo robot. Hindi hindi natin pwedeng pabilisin yung reaction time natin na superhuman speeds. Na yung tipong may bumulaga dyan sa harap mo, kaya natin iwasan. Hindi. Hindi ganun. Para, mag, para matulungan natin yung reaction time natin, we have to look ahead. Kasi pag nakikita natin yung mga paparating sa atin o yung mga mangyayari pa lang sa kanto na yun, alam na natin yung discarte natin that is one thing yung talagang yun yung problema natin nakatingin lang tayo dun sa unahan ng motor natin and another problem the second problem is lagi tayo nakatungo <laughs> but ba lagi nakatungo right? wag tayong tumungo wag tayong tumungo kapag nag ride look up chin up look up itaas mo yung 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 tingin mo kasi mas marami kang makikita pag mas marami kang makikita, mas maraming information ang pumapasok sa is sa utak mo. Pag mas marami kang information na nakakalap sa daan, mas maganda yung mga decisions, mga decisions na magagawa mo. Kesa sa ang tinitingnan mo, yung nasa unahan mo, yung nandito sa kabilang kanan, eh paano kung biglang dun sa unahan biglang may nagkarambola? At yung karambola na yon, nag-chain reaction. Biglang may sumabog. Biglang nag-chain reaction. Ngayon, gulat na gulat ka isa ka sa mga tatamaan. Lagi nakatutugbat lag tunghay. Okay, tunghay. That will boost your confidence. If you look to your to your intended path of travel, that will give you information that will give you confidence. Kung tutunghay ka, you can see more that will give you information that will make you decide better then that will give you confidence. And then pangatlo, sa vision eto talagang nakakapagod na itong topic na to. Pero, walang gumagamit ng side mirror. Nakalagay lang ngayon dyan, believe it or not, kahit magsurvey tayo ngayon sa mga Pinoy riders, kaya lang sila may side mirror, kaya lang sila may side mirror, dahil iwas huli. It's the same thing na kaya lang naman nag-helmet ang mga Pinoy, dahil may helmet law, iwas huli. And that that is, I don't know, if you are a new rider then wag kang wag wag kang sanang maging ganong klaseng rider na kaya mo lang siya ginagawa para makaiwas sa huli kaya ka lang nag-helmet para makaiwas sa huli kaya ka lang naka side mirror kasi iwas sa huli no okay that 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 is just bullshit now yung side mirror it will give us the view sa likod natin here is a critical example mas manangyayari to sa ibang bansa pero eh, eh, hindi ko sinasabi na hindi to pwede mangyari dito sa bansa natin or sa, sa sitwasyon natin. So, may, eto, eto, uh, sa sasakyan naman to ha. Okay, so may pila ng sasakyan, tas may parating ngayon ng sasakyan. Yung driver nitong sasakyan to, tumingin sa kanyang side mirror, nakita niya na yung kasunod niya ay hindi nag slow down. Ang ginawa niya, umiwas siya. Hindi siya bumuntot dun sa pila ng sasakyan, umiwas siya sa kaliwa. Pag iwas sa kaliwa, alam nyo nangyari? Yung malaking sasakyan na nakasunod niya, nirat-rat yung lahat na nakapila doon. Siguro mga pitong sasakyan ng winasiwas ng truck na yun. Dahil nawalan pala ng preno. Yung isang sasakyan na umiwas, nakaligtas siya. Dahil nakita niya sa rear view at sa side view mirrors. It's the same thing with motorcycles. Always check your mirrors. Use your mirrors properly yun ang, ang problema eh. Kung sasabihin natin na, uy, use your mirrors properly. Eh, hindi yun ang problema. Ang problema is, you're not even using your mirrors in the first place. Hindi nyo ginagamit in the first place. Nandyan lang yan para makaiwas sa huli. So, that's the third problem sa vision. Most riders are not using the mirrors at all. Or if not, if they're using it, they're not using it properly. Okay? So, hinimay ko lang ng konti yung vision, yung tatlong bagay na yun. Uh, napakaraming pwedeng pag-usapan. Sa, sa katunayan, I have 1,200 videos about safety. Siguro mga 70 videos dun is all about fundamental skills. Napakarami kong uh, video about vision. May mga example pa ako na actual riding. But anyway, pakihagilip na lang or gagawang ko na lang ng new uh, revised version for another time. Now, Uh, simple tips na lang, how to boost your confidence. Ito napakahalaga nito. At uh, subok na subok ko na to sa aking karanasan. If you can practice slow speed maneuvers, napakalaking boost sa confidence niyan. ba? Diba? Ang laki ng big bike, ang bigat ng big bike, ang hirap dalhin ng big bike, ano ba yan big bike? Pero pag na-master nyo yung slow speed maneuvers, I tell you, walang malaking big bike, walang mabigat na big bike. Any bike kahit pa anong height mo marami na akong nakita sa ibang bansa 5 five flat 51 five 52 five mga naka GS mga naka Tiger mga naka Africa Twin mga malalaking ADV bikes na dala na yung buong bahay 'di ba Tatlo ang top box, anim ang panniers, 'di ba? <laughs> May mga saddlebags pa sa unahan 52. Walang wala, walang ka-issue issue. -issue. Because they practice slow speed maneuvers. They're very confident with their bikes because they are practicing slow speed maneuvers. Pero, ito yung takeaway dyan. Baka naman yung slow speed maneuvers hindi yung tamang uh, proper way ng slow speed maneuvers. So, you really have to research kung ano yung proper way ng yung mga slow speed maneuvers like slow, slow U-turns, tight U-turns, figure of eights, um roundabouts, turnabouts, bas marami, okay? Himayin natin yung susunod. Another, another tip I can give you is track time. Now, ito, yung track time, marami magsasabing to ayo, ay, karera, karera. No, it's, it's, yun yung pinakamalaki natin pagkakamali dito sa Pilipinas. Pag sinabi natin track time, ang iniisip agad natin is karerahan, unahan, payabangan, di ba? Ego. Uh, <laughs> yun agad nang inuuna natin. Hindi, it's not always about speed. It's not. Yung track time, lalo na yung mga track days na yung ino-organize ng mga clubs, take advantage of that and then you can practice riding na wag nyong isipin na kapag nasa track kayo is kailangan kayong mga It's not about that. Ang, ang maganda sa track time is it's a controlled environment. Merong mga safety areas, merong mga run-off areas, merong mga susuport sa inyo na marshals, merong medical aid, kahit anong mangyari. Ibig sabihin, hindi kayo matatakot. Okay? Yung confidence level nyo is mataas dahil hindi nyo iniisip baka may tumawid, baka may mag-overshoot, baka may sumalubong, baka may humabol, baka may, may, kung, may aso, baka may bato, baka may lubak. No, wala. A track is a controlled environment no, medyo boring yan. may, may nakita na ako ha, sa isang video, isang ano ba, PBA player pa yon na nagmumotor. Sabi niya, I don't do track because it's so boring. You go around in circles. Bullshit. Okay, that, hindi gano'n yan ha. Huwag nyo isipin na boring yan na ganun. Huwag no. nyo isipin na yan ay dahil pangarera, kailangan yung maging racer, kailangan yung mabilis. No, it's not about that. It's track time is about building your confidence, building your proper riding skills. How to be smooth on the throttle all the way to full wide open throttle. How to be smooth on the brakes going to 100%. How to use counter steering. Your vision over the corners. It's all about developing your skills. It's not about speed. Pero yun ang malaking problema sa Pilipinas. Pag nasa track day ka, payabangan ang usapan. Ego ang nananaig. No, don't do that. I suggest if you can do solo walk-in track time that is better kasi walang walang influensya ng bad influence ng peer pressure at kung ano-ano mga kakamutihan ng ibang mga nagtatrack so just be yourself do it, ride your ride ride solo that's the best that's the best way track time okay at siguro last na is you ride more now when you ride more ito yung um you mix your riding uh you ride city, you ride urban, you ride highway, you ride province road, pro provincial roads, you, you you ride more. Just ride more. More seat time. Yun nga lang, habang nagra-ride ka ng marami, make sure you're practicing proper skills. Kasi baka naman ride ka ng ride, eh puro kakamutihan naman ang iyong ginagawa. Baka naman ride ka ng ride, eh banking ka naman ng banking. Wa wag kang bumanking sa, sa, sa public roads. Dalhin mo yan sa track. Okay? You ride Properly on the street Practicing your proper skills Practicing your slow speed maneuvers Tapos pumunta ka sa track Para dun mo ilabas yung galing mo Dun mo practicing yung galing mo Again, this is Confidence is all about The, the decisions that you make Diba? Para maging confident ka oh, Magpapanik ka ba? O iisipin mo yung basics Gagamitin mo ba yung vision mo? Or bahala na si Batman? Magiging walwal -wal ka ba o mayroon kang throttle control? Di ba? Magiging asungot ka ba sa brake o magiging smooth brake uh, breaker ka? Yung steering mo ba ayusin mo o hindi? Wawalwalin mo ba tuhod mo? Ilalawit mo siko mo? Yung ba yung gusto mo? Uh, well, again, confidence, it's a matter of what kind of riding you're going to make. If you are going to be scared of your big bike, and you're going to decide na parang ah bahala na basta umaandar basta tumitigil okay na ako well hindi mo talaga mabibuild yung confidence mo kapag hindi mo nilagay yung proper mindset na I want to be a good rider I want to be a better rider I want to be a safer rider fundamental skills to develop your confidence again don't panic use the basics and hopefully you can practice itong mga tips na to. Okay. So, I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. Thank you so much for... <laughs> ang init dito sa kotse. Thank you so much for watching. um There are 1,200 videos sa Man Cannot Ride. Now, uh, I'm trying to remake some of them para... Kasi yung iba, tinatamad na maghanap sa playlist. So, I'm just trying to make new versions of videos. Kahit medyo pa ulit-ulit na. But, thank you so much sa lahat ng na mga nanonood ng videos ng Man Cannot Ride lalong-lalo lalo na doon sa mga nagme-message kasi alam kong pinanood nila na, at naintindihan nila mayroon silang tanong I mean napakaswerte na kapag mayroong 30 people ang nanood ng videos ng Man Cannot Ride kaya tuwang-tuwa ako kapag mayroong isa doon na nagme-message at nagtatanong hey sir ano yung ganyan-ganyan so I really appreciate that okay thank you so much you have a good day I'll see you on the road I'll see you on another one